ito nga palang makikita nyo to ay 2 linggo naming hinanap to. Oo, itong regalo ko sa asawa ko. Dahil pag nung nagkaroon ng natuto siyang gumamit ng ganito. Ngayon, yung luma namin sa sobrang 15 years old na yata nasira. Di binilang ko ng bago nang magsawa siya ngayon. Di ba? Natuto Pero 2 linggo kong hinanap to para makatipid ako ng 200 ha. Nagmuwa ako ng ng mga video kung paghahanap namin. Sige. Mag-unbox na kami. Secret muna, secret. Isa lang lumabas. Last pack. Yan. Tata. Ano ba? Ay, Diyos ko po, ang hirap maghanap pag may nahanap. Pag may nahanap ka, hindi mo makita. Ayun. Ano nangyari? Tulip. Nagmo ka nito, Silly. Ay, mga bilhin dyan, yung house dyan, magkasara na. Sa mga may bibili, no? House dyan, magkasara na. Tangay. Tata, wala ito. Sao? Ciao, Sì, io ho visto l'offerta quello lì, un nugget quello 9 nugget e un Happy Meal da 7,50. ce l'hai sul cellulare? Sì, E finito a mangiare che cosa? Happy Meal hamburger. Finito l'hamburger e da bere coca va bene? No, succo di frutta. Allora, hamburger, succo di frutta, ok? Sì. Pangalawang araw ng aming paghahanap ng secret. Paano mga naghahanap na kami. Wala na naman yung hinahanap namin dito. Lipat na naman kami. Wala dito. Sana makahanap na kami. Pangalawang araw na ito ng paghahanap. Mahirap talaga pag nagtitipid ka. Kung hindi ka naman hindi yung 200 na matitipid mo. 4 na araw ng trabaho din yun. Diba? Mas mabuti na yung pahanap din. Magkarurur dito tayo. Wala talaga. Hindi kami nagkasundo sa presyo. Waiting lang. Hindi pauli kami. Hindi tayo sa iba. Pasensya, ulit.
hanap pa, makakakita rin kanino. Gabi yun. Pang babae. 35 euro. Po ang aking regalo sa aking wag sanang mabasag kundi yari ako. Binayaran mo yan. Ayan ang model niya. Ayan. Ayan. Laki ng binayaran. Walang saksakan o putol. Pahalan siya. Itong pag hindi rated. Talagang yan ang ganyan talaga yung anong tawag nila dito, gisa ang tawag dito. Dali lang maglagay ng mga ganito pagka sumute ayos, pagka hindi sobra namang liit dito. Lulutuin mo ito. Ito na po ang ating finished product. Ng pizza. Nga pala ito. Ilang linggo kong hinintay ito na mag-sale sa mga iba-ibang store. No? Ilang beses kaming lumabas para maghanap ng ganito. Wala rin. Pwede din sa uli na sa Amazon din kami bumili. Nakatipid ako ng 200. First time nating pagaganahin, titignan natin kung walang sira yung binili natin. Ayan. Ito sa electric fan. Meron. Naririnig nyo ba yan? Wala pang 5 minutes na kasaksak yan. Mainit na agad. Electric fan yan. Sige ka.
Job well done.